ay nasa maayos din po kayong kalagayan. And of course, kung hindi, ayan, so nandito po ang Miracle Health Corporation para po tugunan ang ating problema po sa kalusugan. So by the way, nandito po kami ngayon sa Legazpi, so sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami Monday to Saturday, except Sunday. So, but ngayon, starting today, ayan, so siguro half day na po kami, starting po today, ayan, Sunday. So, pwede kayong mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito para po kayo ay magpakonsulta na. 'Di ba? If ever po na may mga problema po kayo sa kalusugan. Ano man po ang inyong problema sa kalusugan, ayan, pwede pong solusyonan po yan ni Doc Joey Bitito sa pamamagitan po ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. Ayan, so 4 lang po ang ating mga kapsula, pero sa lahat na po yan ng karamdaman na meron po ang isang tao. Okay? So, ang smart po niya sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official Facebook page, ay contact number pala, ni Doc Joey Bitito. So, ang contact number naman ni Doc ay ang Facebook. Ayan, so we have Joey Bibon Bitito or sa kanyang second account na Doc Ching Bibon Bitito. Ayan, so lutang pa si Miss Len. Ayan, so talagang lutang, 'di ba? So, kagabi kasi, ayan, umuwi kami talagang talagang past 10. Ayan, talagang nag-relax tayo kagabi kasi 1 week talagang trabaho. Ayan, so kagabi nakatagay tayo. Ayan, so konti lang naman, 'di ba? So paminsan-minsan, hindi naman araw-araw, 'di ba? So 'yun, ngayon po ay pwede pa mag-avail ng ating promo sa buy one take one. Hanggang ngayon na lamang po yan. Ayan, so ngayon po, nandito kami sa Legazpi. Ayan, so dito po ako nag-live. So, kung nakikita nyo po sa aking likuran, yan po yung ating mga products. So, konti na lang, 'di ba? So, limited stocks na lang po kami sa buy one, take one. So, siguro starting Monday, ayan, so sa Mega 1 Capsule na lang po kami magkakaroon ng buy one, take one, 'di ba? So, mamaya marami po kaming pupuntahan. Pupunta kami ng Kamalig. At diretso po kami ng Ginubatan. So, may mga order po kasing products. Ayan, so mamaya-maya, i-announce ko po yung ating promo sa Mega 1 Capsule. So, ang daming nag-message sa akin. Kasi nga, ayan, so naka-live din po ako sa personal account ko. Ayan, so pwede nyo po akong i-follow, i-like. Ayan, so Arlene C. Pabilonia. Ayan, so tag naman tayo dito sa ating official live streaming ngayong umaga, 'di ba? So, yan, paki-like at paki-share na lamang po. Ayan, pwede kayong mag-comment if ever kung gusto niyo pong magpa-shout out. Ayan. So, Sunday naman ngayon, medyo mahaba-haba po yung ating talakayan dito sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So, dito po sa Facebook page na Doc Joey Bitito. So, dito po tayo nagpo-programa regarding po sa mga health concern natin, regarding po sa mga katanungan po ninyo, pagdating po sa kalusugan. So, pwede kayo dyan mag-chat, mag-comment, and mag-share, di ba? So, ito po yung Facebook page ni Doc Joey Bitito. So, saan man po kayong lugar, pwede po namin ipadala ang inyong produkto. So, last time, may mga tig-ship po kami from Caloocan, Masbate, Catanduanes, Pampanga, yan. So, iba't ibang lugar po. So, last time may nag-order
sa Baguio. Ayan, pinadala din po niya sa Amerika yung ating mga products. So, from US, yung products natin. Pero, kahit nandun kayo, dito pa din po kayo bibili sa amin. Kasi nga po, exclusive lang ito para kay Doc Joey. Kahit nandun kayo, pero dito pa din kayo bibili. Ayan. So, ipapadala pa din namin yung products doon. Kasi hindi kayo pwedeng bumili doon. So, dito lang po siya mabibili sa Miracle Health Corporation. So, ngayong araw, may tackle tayong topic about po so ano ang mga benepisyo ng acai berries, which is ito yung isa sa ingredients na meron po si Mega A. So, kung kahapon, nakinig po kayo ng ating programa. So, natalakay ko po about naman sa benepisyo na pwede po natin makuha kay Miracle C, di ba? So, yun, magandang umaga po sa mga nakatutok na sa ating programa. Yan. So, kamusta ang inyong Sunday? Sana nakapag-relax kayo para naman sa hamon ng buhay para bukas, di ba? Kasi Monday naman, starting naman tayong talagang trabaho. Ayan, so tayo hanggang Sunday, talagang walang pahinga. Ayan, so tuloy lang ang buhay, 'di ba? Kapag gabi, pwede kang magpahinga naman. Ayan, so hangga't kaya natin, gawin na natin, 'di ba? So, 'yun po. Ayan. So, sa mga gusto magpakonsulta bukas po kami starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, pwede pa yan na mag-extend ng hapon kasi po may DJB, eatery po kami dito po sa harap mismo po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so may eatery kami dito, may rent, may transcend, ayan, so may resort. Ayan, so sasabihin ko po yung mga pages natin. Ayan, so we have Doc Joey Betito page, which is Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So we have DJB Rent or Transcend, which is Doc Joey Betito. Ayan naman po yung mga naghahanap ng rent and transcend. So dito po yan sa Legazpi, sa harap mismo po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dalawang building po yan na kulay green. Ayan, so we have Dorotea Resort and Spa. Located naman po ito sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So yan naman po yung resort na pwede po kayong mag-relax, mag-enjoy, at mag-rejuvenate. Ayan, so dyan naman po yan sa Dorotea Resort. I-follow nyo po yung page na Dorotea Resort and Spa, which is, makikita nyo dyan yung dalawang building ng resort ni Doc Joey Betito. Ayan, so dalawang swimming pool po yan. Meron sa baba at meron po sa taas. Okay? So, ano pa ba? Meron po kaming DJB or online delivery. Yan naman po yung ating, pwede kayong mag-order ng mga pack ng food, 'di ba? Yung ating marinated special bangus. Ayan, so nandyan po yung mga post natin sa ating marinated special bangus. So, special siya kasi 12 na ingredients po ang meron dyan na natural. Lahat po na kinakain natin dito, all natural. So, kahit konting chemical, so wala po yan na hinahalo tayo dyan. So, kaya ang dami pong nag-order ng mga marinated special bangus kahit saang lugar. Ayan, so Naga last time may nag-order ng 5 kilos. So, yung mga clients natin dito, ayan talagang nag-a-avail sila at kasama na yung ating mga produkto, 'di ba? So, nandiyan na din po, ano pa bang hindi ko nabanggit na page. Ayan, so sa Manila, ang main office po ng ating mga products sa Manila, ayan, dyan po yan sa Miracle Health Corporation, Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Ito po yung main office natin sa Manila na pwede kayong makapag-avail ng ating mga products, yung mga taga Manila. Okay, again, sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Campus Street, Malate, Manila. Ayan, sa Manila po ito. And ang contact number po sa 0908-1222-85. Again,
0917-122285. Ayan. So, ito po yung contact number. If ever naman na hindi nyo po makuha, ayan, so mag-text lamang po kayo kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. So, bukas ang dami pong pupunta. And now, ayan, may mga nag-text sa atin. Ngayon lang po nabasa nila yung ating promo. Ayan, so, lahat po herbal yung mga ginagamit natin dito. So, kahit konting chemical, wala po dyan hinahalo. Kaya nga po, iniinom natin ito 30 minutes bago tayo kumain. So, kung kayo po ay may mga problema sa lungs, sa kidney, sa high blood, kung kayo ay na-stroke na, so lahat po yan, dala na po ng ating Amazing 4. Kung kayo, 'di ba? Sabi ko nga, kung meron ang isang tao ng 10 karamdaman, so iinom lang kayo niyan is Amazing 4. Lahat po yan, dala na po ng ating mga produkto. Even though na may iba pa tayong mga iniindang karamdaman, so lahat po yan, dala na ng ating mga products. Ang kailangan lang, sundin at gawin po yung mga advice ni Doc Joey Bitito. At syempre, kailangan po natin dyan ng disiplina sa ating sarili. Sabi nga namin, 50% na manggagaling po sa aming mga products and 50% naman po manggagaling sa ating disiplina, sa ating sarili. Kaya, siyempre, pag alis ninyo dito sa aming office, hindi na namin alam kung sinusunod nyo pa or ginagawa nyo pa yung mga advice po namin. Iwasan ang dapat iwasan muna, 'di ba? Kasi ang hirap po magpagaling once na may karamdaman ang isang tao. Kaya ngayon pa lang, hanggat wala pang karamdaman, ay magpakonsulta na kayo. Kaya nga sabi nga ni Doc Joey, 'di ba, yung Miracle C natin. Yan, so kahit walang karamdaman or Amazing 4, kahit walang karamdaman, pwede pong uminom ng ating mga produkto. Kasi nga, 'di ba? Ano yung hihintayin natin? Magkasakit muna tayo bago tayo magpakonsulta or uminom katulad ng ating mga products. So ngayon nga, 'di ba? So talagang grabe yung ano natin. So uminom lang ako ng Mega E capsule and si Multi-5 capsule kasi yun yung available sa atin. Pero yun, talagang yun nakakabuhay kasi nga pampalakas po siya ng ating resistensya. Ayan, sa mga mag-a-avail, yung mga malalapit po, ayan, so punta lamang po kayo dito sa ating office. So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, hanggang 11 a.m. lamang po kami dito. Ayan, so punta po kayo agad. Si Mama Maris, ayan, si Mama Maris, dito lamang po yan sa Legazpi. Ayan, so ngayon lang daw po niya nabasa yung buy one, take one sa Mega One. And yung ating coffee, ayan, yung coffee kasi ito, isa sa natulungan natin si Mama Maris. Yung kanyang mother po, ayan, hindi naman po siya diabetes. Pero yung paa, yan, kung nakita nyo, yung naka-upload po dito sa Facebook page na Doc Joey Bitito, ayan, na-upload ko po doon yung before and after na nangyari po sa mama niya na pag-intake ng ating mga capsule. Kasi po yun, Estebes yung apelyido niya. Ayan, so sabi ko, may-ari ka pala ng isang hospital, Estebes. Ayan, so pabalik-balik sila sa isang hospital, pero yun, sinunod lahat ng mga gamutan talaga, pagpakonsulta, pero hindi talaga naghihilom yung sugat nung mama niya kasi hindi naman diabetes. Yung pala, ang problema po nung sugat sa paa is nasa loob na. Yan. So, papagalingin yung sugat, sa loob na po siya. Kaya hanggat ngayon po, 'di ba, from Amazing 4, twice a day. So, ngayon po, bumaba na yung dosage niya kasi nga po, talagang naghilom po yung sugat nung mama niya. Pero ang problema lang, once na na-stop naman siya mag-intake ng ating capsule,
bumabalik na naman yung sugat niya. So, ibig sabihin, hindi pa talaga siya gumagaling sa loob. Yan. So, minsan may mga sugat tayo sa labas, hindi natin alam na may problema na pala tayo sa loob. Kasi even though, di ba, everyday na naliligo tayo, ayan, nakapagbihis tayo, nakapagbabango tayo, ayan, alam natin na malinis, ayan, na walang sakit ang isang tao. Pero hindi pala natin alam, yung loob ng katawan pala natin is marami ng kausa na pwede natin maging karamdaman. Kaya po, ayan, so alamin natin yung panlabas at panloob na ginagawa natin. Yan. So, hindi lang puro panlabas yung nakikita natin, bagkus, ayan, so, pati panloob. Katulad nung dati ng client ko from Daraga, yan, kasi nag-clinic po ako sa Daraga almost 2 years. So, may client po ako na may breast, talagang bumubuga siya ng dugo. At during na naka-intake ng ating capsule, talagang tubig na lang yung nilalabas niya doon sa breast niya. And then after that, na pag-inom, ayan, so tuloy-tuloy talaga. Ayan, so nung napunta siya sa isang hospital, hindi talaga alam nung doktor na siya po ay may breast cancer. Kasi nga talaga hindi mo mahalata doon sa itsura nung babae. Yan, kasi maganda, maputi, at yun, ang sekreto niya lang is yung pag-inom ng ating Amazing 4. So, minsan napapagkamalan pa na may cancer yung kasama niya kasi may edad na, talagang haggard. So, yun. Isang iglap na talagang hindi sinusuportahan ng mga anak na yun, kailangan magpa-biopsy, magpa-opera para i-support ng mga anak. So, ganun yung nangyari. Yun, so, sa isang iglap, ganun po, yan, talagang tumigil yung mundo. Ayan, so happy watching po sa mga nakaantabay sa atin. Ayan, so nakalive po ako sa aking account, personal account. Si Nanay Extinction Francisco, ayan, so kamusta po dyan sa ibang bansa? Ayan, so hi po. Ayan, so hello din po Nanay Extinction. And so ito po yung ating talagang committed sa pag-intake ng ating mga products. Ayan, so I think from Isabella, ayan, so happy watching din po. Ayan, so later po, i-reply ka po ni Doc Joey Bitito regarding po sa health concern ng inyong father. Okay, so paki-share at paki-like na lang po ng ating live streaming. At syempre, ang pinaka-importante po ay i-follow nyo po ang aming Facebook page na Doc Joey Bitito para every live po namin or mga updates po namin ay updated po kayo sa amin. Okay po? Ayan, so okay lang po. Missed you. Ayan, so I miss you so much, Nanay Extinction. Ayan, so enjoy lang ang buhay, 'di ba? Kasi talagang grabe yung pinagdaanan mo noon. Ngayon talagang ito na, for harvest na talaga yung yung buhay, 'di ba? So, 'yun. Ayan, so sa mga gusto po magpakonsulta bukas, ayan, so dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, starting bukas po, magkakaroon po kami ng promo sa Mega 1 capsule. Ayan, so mag-a-avail kayo ng worth at least 3,500 pesos. So, may makukuha na po kayong 1 box na Mega 1 capsule and 30 cups po na Miracle C, and then yung marinated special bangus at yung pili nut candy po natin. Ayan, so grabe yung po natin ngayon, mga promo natin. Ayan, so sa Mega 1 capsule na lang kami bukas magkakaroon ng promo. So mamaya Nanay Extinction, ayan, pupunta po ako kay Ma'am Herlyn Pabelonia. Diyan po yan sa Ginubatan, sa harap po ng Gata Hospital. Ayan, so may order po siya ng 1 set na Amazing Trio. Ayan, si Madam Herlyn Pabelonia. Ayan, so I think bukas po siya today. Ayan, so dyan po yan sa Ginubatan. Ayan, kay Ma'am Herlyn Pabelonia sa harap po ng Gata Hospital. So, mamaya, dediretso din po kami kay Tatay Rodrigo M. Ludovici.
Diyan po yan sa Puro 4 Baligang, Kamalig Albay. Ayan, so pwede din po kayo dyan makapag-avail ng ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. Ayan, so pupunta kami mamaya kasi may isang malaking grocery po ito at dediretso po kami mamaya dyan. Ayan, so kay Tatay Rodrigo M. Ludovici, or mas kilala po siyang Bal Store. Ayan, so isang teacher po yung kanyang asawa. Ayan, so si Madam Ludovici, si Ma'am Emma, ayan, so siya po yung nagbibili ng ating mga products. And then si Tatay naman, ayan, so siya din po yung nag-handle ng grocery nila. Ayan, so talagang mag-asawa, nagtutulungan sila. Ayan, so yun. Ayan, so happy watching, happy listening po sa mga nakaantabay sa atin sa DCGB Online News. Ayan, so DCGB Legazpi. Ayan, so magandang umaga po sa mga nakatutok na sa radyo. Ayan, so yung mga clients natin sabi na, ano yan, ikaw ba ngayon nagpo-programa? Ayan, so sabi ko yes po. Ayan, so grabe yung mga matatanda na avid listeners po natin, di ba? So, kamusta mo po ako kay Ma'am Len? Ayan, so yes po. Ayan, so sabihin ko po mamaya. Ayan, so ano yan, mag-enjoy ka po muna dyan. Ayan, so sabihin ko po mamaya. Ayan, pupunta po ako doon. Ayan, so nag-avail kasi siya ng ating promo na 1 set na Amazing Trio. So, ngayon po, talakayin na natin ang benepisyo na pwede po natin makuha kay Akay Berries. Ayan, kay Miss Syra C. Canon. Ayan, so good morning po. Ayan, so good morning din sa'yo. See you bukas. Ayan, so ito po ay isang estudyante na talagang committed na makapagtapos ng pag-aaral. Ayan, so nakilala ko ito sa Daraga. Ayan, si Miss Syra, during na nag-clinic po ako sa Daraga. So, isang estudyante na talagang nagpa-part-time job po siya para makatulong din sa magulang niya at the same time po ay makapagtabos ng pag-aaral. So, nag-intake din ito ng Miracle C natin and yung ating Mega E Coffee and si Multi-5 Coffee. Yan, si Mega Choco. Kasi, yan, lagi itong sinisipon. Ayan, every morning, lagi siyang sinisipon. So, ngayon po ay halos hindi na. Yan, minsan nagkakasipon na naman siya kapag hindi na naman siya nakainom ng ating Miracle C. So, last time, nagkaroon po siya ng, I think, nilagnat siya or inubo. Tama ba, Miss Sai? So, pinainom siya. Yan, binigyan ni Doc Joey ng 1 blaster na Mega 1. So, agad-agad, 'di ba, nakapasok na naman siya ng school, 'di ba? Kasi ang hirap po, lalo na ngayon tag-ulan, minsan iinit, uulan. So, yung mga mahina po ang immune system. So, yan po yung madaling dapuan ng sakit, 'di ba? So, kaya po panatilihin na malakas ang ating immune system. Ayan. So, dito kasi kapag committed kayo, may mga gifts na ibinibigay ang ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, sabi niya na Extinction Francisco, thank you. Ayan, so, you're welcome po. Always, nanay. Sending hugs and kiss po sa iyo. Ayan, so, enjoy po the moment dyan, diba? So, kaya nga, diba? So, lahat po may process. Kung ano yung pinagdaanan natin dating hirap, so, darating ang panahon na tayo din po ay magiging masaya sa buhay. Kaya, lahat po yan may prosesong pagdadaanan, di ba? So, benepisyo po ng Akay Berries, we have, ito po ay naglalaman ng mga antas ng antioxidants. Kaya nga po, Mega E, so, nandun po siya na isa sa ingredients kay Mega E. So, Mega E stands for antioxidants. Okay? So, antioxidants, mahalaga ang mga ito dahil nakakapinsalang effect ng mga free radicals sa buong katawan. So, kung ang mga free radicals ay hindi na-neutralize ng mga antioxidants, maaari silang makapinsala sa mga selula at maging sanhi ng ilang mga sakit. Kabilang ang diabetes, cancer, at sakit sa puso. So, ang dami po natin clients dito. Yan, pinakamarami talaga mayroong diabetes, cancer, at sakit sa puso. Ayan, so, Akay berries, blueberries, cranberries,
na nagbibigay ito ng mas mataas na antas ng mga antioxidants kaysa sa iba pang mga prutas na mayaman sa antioxidants tulad ng ang pinakamahalagang grupo ng antioxidants sa prutas na nagbibigay lilang kulay nito. Ang mga antioxidants na responsible para sa lahat ng mga benepisyo ng prutas. Ayan. So, happy watching sa mga nakatutok na po sa Doc Joey Betito page and sa aking personal account. Ayan. So, pwede kayong mag-comment kung ano po ang pwede nyong itanong sa amin regarding po sa inyong mga health concern. So, mag-comment po kayo dyan kung anong pangalan, anong edad, contact number, at taga saan po kayo, 'di ba? So, para po ay mamaya ay re-replyan na lang po namin kayo, 'di ba? So, nagpapababa ng cholesterol. So, ngayon po, marami po minsan tumataas ang cholesterol. So, mga nagpapakonsulta po dito sa atin. So, makakatulong na mapabuti ang mga antas ng cholesterol sa pamamagitan po ng pagpapababa ng kabuoang LDL cholesterol. Ang positibong sitwasyon na ito ay naiisip na ibinibigay ng mga compound sa prutas. So, at saka, ubas na akay, 'di ba? Naglalaman ng mga sterol na halaman na pumipigil sa pagsipsip ng cholesterol ng ating katawan. So, si Mega-E po kasi, siya po ay for detoxification. So, nakakatulong po siya para linisin yung mga toxins na meron po ang isang tao. So, pinoprotektahan laban sa sakit sa puso at diabetes. So, nakakatulong sa paggamot ng mga sakit na nauugnay sa puso tulad ng cardiac hypertrophy, cardiac dysfunction. And so, yung iba kasi, 'di ba, may mga sakit sa puso. Katulad ng isang client po natin from Tabaco na almost hinihingaan sila ng 1.5 million para lang sa mga examination sa puso. Kaya dumiretso siya dito sa atin para magpakonsulta. Ayan, so ngayon, after 3 months na pag-intake ng ating products, so nagpababa na siya ng dosage. So sabi niya, pwede ka ba ngayon matanong kung pwede nang babaan yung dosage yung asawa ko? Kasi yun po, isa sa pinaka-tridor is yung sakit sa puso. Kasi hindi natin alam kung kailan siya aatake, kailan tayo ma-high blood, diba? Kaya po ingat-ingat sa mga pagkain. And syempre, kung alam na natin na genetic, na kung may sa lahi natin na may sakit sa puso, kailangan na po natin mag-ingat. Kaya pag gabi na, mag-iwas na po tayo niyan sa mga mamantika, mga matataba na pagkain, kasi nga yan din po minsan yung kausa. Yan. So, nagbabara yung mga ugat natin. So, mayroon itong anti-cancer effect. Ayan. So, walang sino man ang may magic shield laban sa cancer. So, wala po tayong ng mga pang-shield, 'di ba? Anytime na pwede kang dapuan ng cancer, 'di ba? Iba-ibang cancer. So, kung wala tayong panlaban, talagang dadapuan tayo. So, gayon pa man, ang mga ilang pagkain ay kilala upang maiwasan mga silula ng cancer mula sa pagbuo at pagkalat. Batay sa test tube at pag-aaral ng hayop akay ay rate ng colon at bladder cancer. So, yung isang client ko from Pioduran, for operation na po siya sa colon kasi may cancer po. So, pero ayaw niya magpa-opera. Yan, dumiretso po dito sa amin. So, naka-confine po siya sa isang hospital. Yan, pinainom ko lang ng Amazing 4 twice a day kasi kulang po yung budget. But then, yun, within talagang a month na pag-intake, guminhawa yung pakiramdam ng lalaki. From Pioduran po siya. So, ngayon, ayan, so halos nga hindi na siya nag-a-avail ng ating products. Tigbaba ko na nga ng dosage, Mega 1 capsule na lang. So, ngayon, so sana ay okay na po siya. Yung isang client natin na umiihi talaga ng dugo, ayan, si Tatay Raul Hana. So, talagang pinapatronize niya yung ating products. Kasi nga, 'di ba,
within a day lang, 'di ba? Kinabukasan wala na pong dugo na isasama sa ihi niya kasi dati talagang may dugo doon sa kanyang pag-ihi. Ayan. So at syempre una din niya naramdaman nung gabi na 'yon, nakatulog na po siya ng maayos. Ayan, si Tatay Raul Hana. Ayan. So may mga na-refer na din po siya ditong client natin na natulungan din po natin. Ayan. So si Maxine, ayan, so may hormonal imbalance. Ayan, so ngayon po ay medyo okay na yung itsura niya, unlike daw nun dati. And then si Ma'am, si Ma'am from nito na may hormonal imbalance din. Ayan, so kahit siya po ay naoperahan, ayan, so malaki yung naitulong nung Mega One sa kanya kasi po ay kailangan na lang i-balance niya is yung hormonal imbalance po niya. Ayan. So, ngayon, tuloy-tuloy at nag-avail sa atin ng 4 box na Mega One capsule. Ayan. So, kapaki-pakinabang para sa may mga function ng utak. Ayan. So, maraming mga compound ng halaman sa loob nito ay maaaring maiwasan ang pinsala sa utak na may kaugnayan sa edad. Ayan. So, ang mga antioxidants sa prutas ay kinokontra ng mga nakakapinsalang effect ng pamamaga or oxygenation sa mga selula ng utak na maaaring negatibong makakaapekto sa memorya at pag-aaral. Okay? Sa isang pag-aaral, acai berry nakakatulong sa pagpapabuti ng memorya at sa pagtanda. So, minsan kasi kapag nagkakaedad na tayo, 'di ba? So, mahina na talaga yung function ng utak natin. And yung isa naman, depende kung talagang kinakaya ng utak natin. So, last year, yan, so may natulungan po ako from Bulan Sorsogon na nabugbog po yung bata sa antibiotics. Talagang parang nabaliw talaga yung bata. Takbo ng takbo siya. At yung mga magulang niya, hindi na niya kabisado, hindi na niya kilala. So, after a month, di ba, na pag-inom ng Amazing 4 twice a day, yun, so every morning, Amazing 4 from Mega A, Multi-5 Miracle C, and si Mega 1, plus yung ating Mega Choco na may brain booster. And sa hapon naman, yan yung ating juice and yung ating Amazing 4. Malaki talaga yung naitulong sa bata at ngayon po ay nakakapag-aral na yung bata. Sabi nga nung nanay, nag-video call sa atin kasi nag-order again ng products. Sabi niya, kilala mo pa si ate mo. So, hindi na niya ako kilala kasi nga, yun, medyo nahihiya na siya. At least nakakakilala na siya ng tao. Yun. So, ngayon, nirefer din po niya yung kanyang father-in-law na almost 4 years na na-stroke. So, ngayon, nagpa-lab test yung father-in-law niya, lahat talaga normal. Kasi dati, hindi po ito nakakapagsalita. Hindi man siya makapaglakad talaga ng maayos pa. Pero yung pagsasalita niya, naging klaro na. At the same time, yung results niya sa mga laboratory, naging okay na po siya. 'Di ba? So, malaki talaga yung naitulong sa kanya nung Amazing 4. So, pinapadali ang panunaw. Ayon sa kaugalian, ang acai juice, ito ay ginagamit bilang isang natural na paggamot para sa pagtatae. Ito ay naiisip na linisin ang lason system at palakasin ang digestive system. So, minsan naman, di ba? So, minsan parang hindi tayo natutunawan, minsan para tayong bloated, kasi nga yung mga minsan parang feel natin, yung kinakain natin, parang iimpok siya dito sa ating tiyan natin. So, parang hindi tayo natutunawan. And yung iba naman, parang hindi halos manormal yung pagbawas. So, minsan talaga ganun yung mga, ganun yung mga effect. So, that nung pag-intake niya, parang parang nagiginhawa na siya kasi malambot po yung ating mga kapsula. Yan, so nakakaginhawa po siya. So, ang dami dito mga bloated, 'di ba? So, nagpapabuti ng kalusugan ng cellular. Ayan. So, ang mga katangian ng antioxidants nito ay nagpapataas ng kahusayan at cellular na pagsipsip ng mga sustansya. Okay? So, ito din po ay tumutulong sa paggaling ng sugat. Ayan. Kung kayo po, so sabi ko nga kanina, yung isang client ko na hindi gumagaling-galing yung sugat niya,
So, ngayon po ay naghilom na. Ayan. So, tuloy-tuloy lang yung pag-intake ng mama niya. At the same time, yung papa niyang mataas ang creatinine. So, ngayon po ay bumaba na. Ayan. So, kapag hindi daw nakakainom, talagang parang nababalisa naman yung mama niya at papa niya. Parang inis na inis kapag hindi nakakainom ng ating products. So, mayroon itong mga katangian ng paggaling ng sugat dahil sa anti-inflammatory effect nito. Ayan. So, isang pag-aaral na isinasagawa noong 2017, katas ng acai berry, ipinapakita nito na mas mabilis ang gumaling ang kalmot ng sugat pagkatapos ng 24 hours na paggamit. So, yung lola ko naman last time, nagpalinis siya ng kuko, talagang namaga yung dito sa may gilid niya. So, sabi ko, lagyan mo ng berries and miracle sea. Yan. So, ang bilis talaga naghilom ng sugat niya. Yan. So, kaya nga may mga diabetes tayo dito na nasugatan na. Ayan, so, kasi kapag sa doktor yan, talagang kailangan putulin niya yan, 'di ba? Kasi baka kumalat pa at lumubha pa yung yung sugat. Pero dito sa atin, 'di ba? At least observe natin siya, i-sustain niyo yung pag-inom, 'di ba? Para hindi kayo maputulan. Kasi if ever na maputulan na kayo niyan, 'di ba? So hindi na natin 'yan madudugtong pa kahit anong gawin natin 'yan. 'Di ba? So kaya ngayon na hindi pa kami napuputulan, hindi pa kami nabubulag, so magpakonsulta na po kayo agad. Ayan. So, ang mga benepisyo ng acai berry para sa balat. Ang acai berry naglalaman ng maraming bitamina at mineral na maaaring makinabang sa kalusugan ng balat. Hindi lamang nito pinapabagal ang mga palatandaan ng pagtanda, pinapagaan din nito ang mga peklat at pinipigilan ang acne. Ayan. So, ako dati grabe kong pimples talaga siguro nung na-stress, grabing stress, hindi ka makatulog. Ayan, so talagang nape-pressure ka sa mga gagawin mo kinabukasan, kaya siguro ganon. So yun, tuloy-tuloy lang yung pag-intake natin ng capsule. Later na lang. So, yun, hanggang ngayon, 'di ba? So, yun, nakikita nyo sa inyong harapan si Miss Len, 'di ba? So, ano yung masasabi nyo? Yan, so, katulad ng ating CEO, na si Doc Joe, yan. So, since, 'di ba, nakukontrol yung pagtanda, 'di ba? So, 70 na, yan. So, nasa likod, yan, 70 na, pero hindi natin masabing 70 years old na po siya, 'di ba? Parang, kapag, 'di ba, parang nagkakaedad na siya pero hindi nakikita sa itsura po niya, 'di ba? So sabi nga edad lang po 'yan. Ayan. Kasi nga po yung sekreto po niya is yung ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1. Kasi nga po siya mismo gumagamit ng ating produkto. Kasi ano yung sasabihin natin, ayan, katulad ngayon, ano yung sasabihin ko sa inyo kung hindi ko ginagamit yung products. Ayan. So, kasi mas madali po natin siyang ma-share once na ginamit po natin. Kasi alam mo, yung quality at kumbaga kalidad ng isang produkto. Ayan. So, madali nyo siyang maikukwento. At the same time, pwede nyo siyang pagkakitaan later on. So, pero yung pinaka-importante muna is gumaling yung inyong pamilya. Okay? So, ano pa ba? So, tumutulong na kontrolin ang pigmentation. Ayan. So, natagpuan na isa sa mga pinaka-pakinabang ng sangkap para sa paggamot ng hyperpigmentation. Ayan. So, nakakatulong sa kalusugan ng balat. Ayan. So, kahit nga yung skin, 'di ba? Yung skin ni Doc Joey, yan. So, talong-talo pa kami, 'di ba? Talagang flawless. Ayan. So, ang sabon lang niyan is yung ating ayan, naubusan na tayo ng berry soap. Ayan, so ginagamit niya is yung safeguard na lang, 'di ba? So, pero ayan, talagang kapag naka-short, ayan, kapag naka-ano talagang yung skin niya, parang hindi talaga 70, 'di ba? Talagang flawless. Ayan, so mas ano pa sa amin, mas flawless pa. Ayan. So, ang sekreto lang niya is yung ating mga capsule. Katulad kasi itong discussion natin na Mega E, so, siya po kasi ay naglilinis na for detoxification. Talagang nilalabas niya yung mga toxins na meron po tayo. Kaya po, kumbaga, yung balat natin talagang mas babata. Yan, so alam niya ni Ate Ja, Gold po. Yan. So, kamusta na kaya si Ate Ja?
Ayan, so kay Miss April Openya, ayan, so happy watching po sa'yo. Ayan, so maraming salamat sa pagtutok po ng ating programa. Ayan, so palambutin ang mga labi. Ayan, so palambutin ang mga labi. And so, yun. So, Acai Berry Juice, ang regular na paggamit ito ay may moisturizes ang mga labi. Ayan, so talagang yan. Sabi nga ni Doc Joey, labi pa lang. Di ba? Ulam na daw. Di ba? So, mga benepisyo ng acai berry para sa buhok. Ayan. Para labi ko, 70 years old, parang 20 lang. Ayan. So, Ulam na. mga benepisyo ng acai berry para sa buhok, naglalaman ng mahalagang nutrients ng maaaring gawing mas malakas at malambot na ang mga buhok. Ang mga nutrients na ito ay hindi lamang sumusuporta sa kalusugan ng anit, ngunit pinipigilan din ang pagkawala ng buhok. Ayan, so tumutulong na mapabuti ang kalusugan ng anit at palakasin ang buhok mula sa ugat, 'di ba? Yung iba kasi 'di ba, yung stress, 'yan, so nagkakausa din ng paglagas ng hair. So, ayan, once na, kasi ang stress din po, number 1 killer din po yan, kung hindi po natin alam. Ayan, kaya, ayan, hanggat kaya natin i-handle yung problema, ayan, so, gawin po natin. So, si Meggie po, ayan, so, kasi dati talagang na-feel ko din yan, nung grabing stress, talagang grabe yung linagas ng hair ko. Ayan, so, kapag grabe talang stress natin, so, yun, nakokontrol po siya. Or, kumbagang mapalusog natin yung anit ng ano natin. So, pinoprotektahan ang kalusugan ng anit. Yun. So, naglalaman ng malalaking halaga ng zinc, folic acid, pinapabuti nito ang kalusugan ng anit at pinipigilan ang pagkawala ng buhok. So, naglalaman ng mga karamdaman sa metabolismo ng zinc ay nagdudulot ng pagkawala ng buhok. Sa mga prutas, folic acid, maaari itong mapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa anit. Ang ilang pananaliksik ay nagpapakita ng mga kalusugan ng folic acid ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng buhok. Nakakatulong din ito sa pagbabagong buhay ng mga silula na mag-aambag sa paglago ng buhok at mag-iwas ang abo ng buhok. Ayan. So, hindi lang talaga makakapagginhawa. Diba? So, minsan sa buhay natin, sa dami ng karamdaman, so, doon pa din makapagginhawa kayo. Kasi, ayan. So, ang daming pwedeng ma-sustain. Tumutulong upang bumaba ang timbang. Ayan. So, kung kayo po ay hirap na hirap magpababa ng iyong timbang, ayan. So, makakatulong po si acai berries para po ay maging sexy tayo, 'di ba? Kahit anong gawin natin, hindi ka na tataba ng grabe. Ayan, so ang mga pagdagdag sa acai berry ito ay ibinebenta bilang isang solusyon sa pagbaba ng timbang. Pinapakita nito na ang nilalaman ng fiber at fatty acid dito ay nakakatulong upang mapabilis ang metabolismo, mapapataas ang pagsunog ng taba at mababawasan din ang pagnanais na kumain. Ayan. So, sa makatwid, kasama ang isang malusog na dieta, kumain ng acai, na makakatulong ito sa inyo na mawala ang timbang na mas mabilis. Ayan. So, yan po yung lahat ng pwede natin makuha kay acai berries. So, isa pa lang ito na ingredients na nandun kay Meggie E. What more pa yung 4 na natitira? Ayan. So, ang daming benepisyo na natin makukuha. Ayan. So, kung yan, gusto natin na maging healthy, subukan po ang aming mga products from Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. So, may promo po kami. Ayan, starting bukas. So, at least, mag-a-avail po kayo ng worth 3,500. So, may makukuha na po kayo ng 1 box na Mega 1 capsule plus 30 cups na Miracle C at yung ating Pili Nut Candy. Ayan, 2 garapon po niyan. And, ayan, 3. Ayan, dinagdagan pa.
At syempre, yung ating marinated special bangus. Package po yan starting tomorrow. Yan. So, ngayon po, ayan ang daming nag-order ng products. Yan. So, ready na po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Kasi dediretso po kami, ayan, kay Tatay Rodrigo M. Lodovice or kay Sir Bal Store. Diyan po yan sa Puro 4, Baligang, Kamalig, Albay. So, later on, dediretso naman po kami kay Ma'am Herlin Pabelonia. Diyan po yan sa Ginobatan. Ayan, so siguro, ayan, so mga 2 or 3 p.m. Ayan, so nandyan na po kami. Ayan, kay Ma'am Herlin Pabelonia. So, lahat ng products natin is available po sa kanya. Ayan, so punta lamang po kayo sa kanya. Ayan, sa may mga katanungan po regarding sa mga health concern natin, so mag-text lamang po kayo kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. At sa mga taga Manila, pwede naman po kayo makapag-avail ng ating mga amazing products. So, hanapin nyo lang po ang ating office dyan sa Miracle Health Corporation, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, ito po yung ating main office. Again, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, contact number, we have 0908-1222-85. Again, 0908-1222-85. Ayan. So, ang dami po natin mga testimonials. Pwede din po ninyong i-visit ang ating YouTube channel na Doc Joey Bitito channel. So, hindi pa dyan naka-upload yung mga bagong testimonials natin. Like kay Tatay Alfredo Dr. Dedea from Manito na hindi po naoperahan sa kanyang katarata last May. Ayan, so may problema po siya magkabilaan sa kanyang katarata. At the same time po, may stomach pain, may prostate, at hirap po makatulog. Ayan, si Tatay. So, ngayon po, ayan, nabigla yung anak at nakakakita na yung kanyang father without operation. Kaya po, sa mga magpapa-opera, ayan, so, subukan nyo muna at least yung ating mga products. Ayan, so, yung isa naman, dito sa Legazpi, may gallstone. Ayan. Pero, nakapunta dito sa atin, malaki na po yung gallstone. Pero, malaki yung naitulong kasi dati po hindi siya maoperahan. Kasi nga po, ayan, parang mahina yung katawan at talagang matamlay. Ayan. So, natatakot yung mga anak. So, ngayon, lagi nakikinig po si nanay sa ating programa. Kaya po, ayan, nag-inom po siya kasi talagang kapag medyo malaki na din po, yun like yung ating gallstone, kidney stone, mahirap na din po. Ayan. Pero at least, may pangpalakas tayo sa ating resistensya. Ayan. Kahit maoperahan man tayo, once na malakas ang ating resistensya, hindi magiging panganib yung buhay natin. Pero kung ayaw natin magpa-opera, hindi pa po lumalala yung ating kondisyon, ayan, so magpunta na po kayo kay Doc Joey Bitito. Ano man po ang problema ninyo, kidney, 'di ba? Pwede po 'yan. Kasi dito sa atin, 'di ba, ang dami pong mga dinadialysis, katulad kahapon na nag-avail si Madam. Ayan, so yung asawa po niya twice a week po nagda-dialysis. So ngayon po, kumbaga malakas na yung pangangatawan. Baka later on po is once a week na lang. And yung isang client natin from Taisan, si Tatay, yung asawa niya po, ayan, pumunta dito sa atin, naka-confine po sa isang hospital kasi nga po, 3 times a week po nagda-dialysis. Ayan, so parang matamlay na daw yung asawa niya, parang lantang gulay na daw. Ayan, so pinainom po namin ng Amazing Trio 3 times a day. So, ngayon po, yung asawa niya ay nakakapaglakad na po.
Ayan, so sabi niya baka tanggalin na daw yung dialysis. Pero hindi po kami noon nagto-tolerate kasi nga po, kailangan po natin syempre yung pasunod-sunod. Like from 3 times a week siya nagda-dialysis, kung kayang twice a week naman or once. Ayan, hindi po biglaan natin yan tatanggalin kasi baka mag-react din po yung health natin. Yan. So, lahat po yan, as long as na may ginagawa tayong way para matanggal po yan, matatanggal po yan. Kailangan lang sundin po yung mga advice ni Doc Joey Bitito. So, ngayon po, tuloy-tuloy din po yung pag-inom ng asawa niya. Ayan. So, bumalik po dito at later on, ayan, kapag okay na, ayan, so, mapapakinggan nyo din po siya sa ating mga testimonials. Okay? So, sana may mga nakukuha kayong aral kasi po, ito yung pinaka-the best program which is makakatulong talaga tayo sa kalusugan ng isang tao, ng pamilya natin, or kung ano man na kilala po natin. So, ganun din po kasi ako noon, nag-start din po sa mga health concern ng family ko. At the same time yun, hanggang ginawa na natin siyang business at committed na tayo dito. Ayan. So, ang dami ko pong mga clients na natutulungan, hindi lang po dito sa Legazpi, yan, so iba't ibang lugar, 'di ba? So kahapon from Rapo-Rapo, si Nanay Bindal, ayan, so isang kapitan po diyan sa Rapo-Rapo. Ayan, so nag-avail po siya ng mga products ng kapatid kasi matagal na itong umiinom sa atin. Ayan, so siguro kung wala siyang iniinom katulad nito, siguro matagal na. Yan. So, sabi ni nanay, matagal nang si nanay. Pero, so, since umiinom siya nito, ayan, so, tuloy-tuloy lang, 'di ba? So, si nanay Bindal naman, for operation sa kanyang katarata, pero ayaw niya po magpa-opera. So, since na nag-avail siya ng ating products, so, binibigyan ko po siya ng regalo kasi every time, 'di ba, every month pumupunta siya dito sa amin. So si Tatay Willie Adra from Ginobatan, so ngayon po ay nakatira na siya dito sa Legazpi. Yan, so isang security guard sa Naga. Yan, so nag-take siya last February. So at least within 3 months, 'di ba, for operation sa kidney stone and sa prostate, enlarged na po kasi. Yan, so ngayon po walang operation na nangyari. Yan, so ngayon tuloy-tuloy yung kanyang trabaho sa Naga at yan, dala-dala niya lang yung ating mga products. Kasi ang importante lang naman is maka-intake yung clients. Ayan. So kahit dito po sa Legazpi, kung hindi na kaya ng pasyente pumunta dito sa opisina, pwede po kahit representative natin. Ano ibig sabihin? Kahit yung kasama nyo po sa bahay, kahit hindi makakapunta mismo yung pasyente, kahit po yung asawa or anak po, basta po sasabihin lang sa amin kung ano po yung problema ng pamilya or tatay niya or nanay niya, and yun, sana nakakaintindi po kasi kung alam niya din kung paano pagpainom ng ating mga products. Ayan. So, si Tatay Baldo naman from Manito, na isa din po na hindi na-operahan sa kanya katarata. Ayan, si Nanay Estelita from Daraga. Ayan, so dati na natulungan natin. Ayan, isang mayaman dyan sa Daraga. Ayan, si Nanay Estelita Chan. Ayan, so dati na nakainom sa atin pero since na malalayo yung mga anak at hindi siya makapunta na dito sa atin. Ayan, so nag-avail naman po siya kasi umuwi yung manugang niya. Ayan, so nag-avail po worth 15,000, 'di ba? Si Nanay Estelita Chan. Yan, so nakalimutan ko yung nagpapa-shout out kahapon, nandun kasi sa office natin sa DJB Eatery, si Tatay, ayan, from Sorsogon, na lagi pong nakikinig sa ating programa. Ayan, so I think 5 years na siyang stroke. Ayan, 2 beses na po siyang na mild stroke. Ayan, so sabi ko, wag nang matatluhan kasi yan problema ni tatay, may sa lungs po siya and mild stroke, tumataas din ang cholesterol at may enlarge po sa puso. Ayan, so sa mga laboratory, mga examination pa lang, 'di ba? Hindi talaga mawawala yung gastos sa kanya. Kaya pumunta dito kahapon,
Pero since kahit kulang yung budget, ayan, 15 days lang yung inavail ni tatay. Pero babalik na lang yung, yung kasama dito na teacher. Ayan, so siya na lang daw yung mag-a-avail ng ating mga products. Ayan, so, iyon, may regalo pang marinated special bangus kay Doc kahapon. Ayan, so, may mga regalo kasing binibigay si Doc Joey. Ayan, so, hindi pa tapos yung promo kasi nga, ayan, nag-extend. So, bukas, pupunta din dito si Ma'am Pinky. Ayan, si Ma'am Prince RG ng Rapu-Rapu. Ayan, nagpa-reserve din ng promo na buy one, take one sa Amazing Trio. And si Ma'am Marivel from Sorsogon, isang teacher na natulungan din natin yung papa niya. Ayan, so nag-avail din po ng one set na Amazing Trio. Kay Ma'am Teng Santillan, ayan, so na natulungan po natin na bumaba yung crayon niya. Ayan, talagang sabi niya kahit walang promo mag-a-avail ako niyan, 'di ba? So si Tatay Peter Sales, ayan, so audit po sa isang nag-avail din po ng one set na Amazing Trio. Ayan, so ang dami. Si Tatay Raul Hana, ayan, so nag-avail din po ng trio. Ayan, sa Tris Marias ng Ginobatan. Ayan, so nag-avail din po ng 2 set na Amazing 4. Ayan, kasi ito, dati na natulungan natin yung pamilya sa mga health concern. At ngayon naman po ay siya naman ay may iniindang karamdaman. So may tumutubo pong bukol sa kanyang breast. Ayan, so agad-agad pumunta dito sa atin kasi alam niya na magaling yung ating mga products. So ang products po namin ay galing pa po ng US and proven and tested na po since 2008 pa. Ayan, so 2008 pa po yung ating company. Kaya po wala na kayong dapat ipangamba or takot or duda kasi matagal na po yung ating company. Marami na tayong natulungan sa iba't ibang uri ng karamdaman, di ba? Mapa-diabetes man yan, cancer, basta po hindi pa huli ang lahat. Pero kung huli ng lahat, ayan, so I'm sorry na lang kung kaya pa natin. Pero since, di ba, prayer lang at magagawa po natin yan. Ayan, so bukas again, bukas na bukas po kami bukas. Dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami, Monday to Saturday. So, siguro po, next Sunday, ayan, so, half day na lamang po tayo. So, sabi nga ni Doc Joe, ayan, so, magbubukas pa ba tayo? Ayan, so, sabi ko, ayan, na kailangan kasi, ako na po yung magpuprograma siguro ngayon, Sunday, ayan, kasi, kulang na tayo sa staff. Yan. So, minsan, makakasama nyo naman po si Doc Joey Bitito. So, ngayon, ay tinitrain na natin si Miss Syra. Ayan, si Miss Syra, be ready. Kasi, siya naman yung isasalang natin dito. So, lahat yan, di ba, tinuturuan natin. And, so, sabi ni Doc Joey, ayan, so, kasi, mga nakakatulong po dito sa Miracle Health Corporation. Yan, so kahit po siya ay estudyante, yan, so baka i-open na din natin siya ng ng mga savings para habang bata pa, 'di ba, natututo na din sila mag-save. Kasi hindi po all the time na lagi po tayong malakas, lagi tayong healthy. Kaya po dapat lagi tayong preparado sa ating buhay. Ayan. So, yun. Hanggang 11, ayan. Hanggang 10:40 lamang po ako. So, sa mga remaining oras, so, testimonials na po tayo. So, mamaya, i-reply ko po yung mga nag-message sa atin sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so, tatawagan po namin mamaya. Ayan, so, from Isabella na may problema daw po sa kidney. At mamaya i-reply at tatawagan natin. So, no worries. Nationwide po yung ating mga products. Saan man po kayong lugar, pwede po namin ipadala ang inyong mga produkto. Kailangan lang po makipag-communicate po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121.
or sa Globe 0917-853-8933. Ayan. So, kay Sir Antonio Tolosa C. Ayan. So, himala. Nagparamdam ito na hindi na, humiinom ka pa ba ng multi-five coffee? Ayan. So, I think nag-abing siya last time ng 3 bucks. So, natulungan natin ito dati. Ayan. So, may maintenance po siya sa high blood. Ayan. So, natulungan lang natin sa pamamagitan ng kape. Ayan. So, hindi na siya nag-high blood. Morning po ate, may alcohol ka pa po dyan. Kala ko close po kayo thanks sa Storbo. Ayan. So, yes po, open kami hanggang, ayan. So, 11 lang po siguro. Kasi po, ayan, proceed po kami ng Baligang Kamalig Albay. Ayan, punta kami kay Sir Val. And proceed po kami ng Ginubatan kay Ma'am Herlene Pabelonia. Nandyan po kami mamaya. So, abangan nyo po kami kung gusto nyo po makita ang ating CEO na si Doc Joey 2 p.m. or 3 p.m. po yan. Pero madali lang po kami kasi maghahatid lang po kami ng products. Pero pwede kayo mag-text sa kanya sa 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933. So, maraming stocks pa po dito ng alcohol and multi-five coffee at may mga paparating na po tayong sabon gaya ng mga in-order mo dati. Yan, so baka ma-ship na po. Ayan, so maging ano na po yan, available dito sa ating opisina. Ayan, so ngayon po ang dami po namin products. Ang dami namin minomonitor na mga business. Ayan, so we have Facebook page na Doc Joey Bitito. So, dito naman tayo nagpo-programa about naman sa health. Yan, so kalusugan, kabuhayan at bayanihan, serbisyong natural. So, we have Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Pwede kayo dyan mag-relax, mag-enjoy at mag-rejuvenate. Sa may mga team buildings, conference, weddings, birthday, or any occasion, ayan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so mag-contact lamang po kayo kay Doc Joey Bitito. Ayan, so sabi ni Sir Antonio Tolosa C, thanks po sa inyo ni Doc Joey. Ayan, so wala yung karamdaman ko. Maraming salamat po sa lahat. Ayan, so talagang proven and tested din niya sa kape lang, 'di ba? Kasi nga yung kung ano po yung ingredients na meron po sa kapsula, ganun din po yung ingredients na nandun sa ating mga kape. Ayan. Kasi po, pero minsan hindi po namin tinotolerate, lalo na sa may marami pong karamdaman. Like, may diabetes, may cancer, may stroke, may mga maintenance kayang-kaya pa kasi dun po sa kape, kumbaga trace na lang po siya. Kung sa 1 box, 60 capsule po sa capsule, pero sa coffee natin, isang kapsula lang po siya. Kumbaga, pinaghati-hati lang po siya. Pero nakaka-amaze ito kay Sir Antonio Tolosa C. Kasi po, ayan, so, ay, matagal po ba ikaw nag-maintenance sa high blood? Ayan, so, nakaka-amaze kasi sa kape lang pero nawala yung kanyang maintenance, di ba? So, talagang yan, amazing. Yan. Sabi nga ni Sir Raul Hana, talagang masasabi mo siya na amazing. Ayan, sabi niya. Yan, kasi natulungan po natin na umiihi po siya ng dugo. Ayan. So, hindi po biro yung nangyari sa kanya. Yan. So, biruin nyo kung umiihi na ng dugo. Diba? Nakakatakot. Ayan. So, again, tomorrow, bukas po kami. Sa mga gusto po mag-avail ng ating promo sa Mega One, starting bukas. So, magdala lamang po kayo at least 3,500. Ayan. So, limited stocks lang po tayo. Yan, so at least magdala kayo ng 3,500, may makukuha na po kayong 1 box na Mega One capsule. Pero 'di ba, kung tutuusin, yung 1 box na Mega One capsule, dun pa lang yung 3,500, 'di ba? Na amount na 'yon. But then may promo tayo starting tomorrow. Mega One capsule 1 box plus 30 cups na Miracle C amount of 750 pesos and yung ating Pili Nut Candy na 180 times 3. So, 540 na siya. And yung ating marinated na special bangus. Ayan. So, ilan kaya yung total doon? Ayan. So, almost 5,000 yung maiuuwi po natin. So, limited stocks lang po yan.
hanggang, yan, may stocks pa. Yan. So, yun. Ilang minuto na lang kasi aalis po kami. Yan. So, hindi ko na po tatapusin yung programa. But then, sa DCGV Online News, ayan, so, magkakaroon po tayo ng testimonials. Ayan, sa mga nakatutok po sa radyo, ayan, so, magandang umaga po. Happy Sunday po sa Indogabos. Ayan, so, almost 1 hour radio program. Ayan, so, kaya naman pala, di ba? Yun, so, sana later on, makasama din po natin si Doc Joey Bitito. Again, ang aming office po, located po lamang dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami, bukas from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan. So, maraming salamat po sa mga nakaantabay sa ating Facebook account na Arlene C. Pabelonia. Ayan. So, happy blessed Sunday po sa Indogabos. Again, ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, ang ating main office sa Manila, Miracle Health Corporation, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Again, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. So, pwede kayo mag-contact sa 0908-1222-85. Ayan, again, 0908-1222-85. Ayan, so, bye-bye po, Madam at Doc. Ayan, so, ingat, Nanay. Ayan, so, may nanonood po sa atin. Ayan, sa sa Amerika. Ayan, sa Amerika. Ayan, si Nanay Extension, Francisco. Ayan, so ingat-ingat po, Nanay. God bless you and good health po always. Ayan, so nagdala po ito ng mga products po. Ayan, so kasi medyo matagal siguro siyang nakabakasyon po dyan, 'di ba? So, yun, magkita-kita tayo bukas. Ayan, sa DCGV Online News. Ayan, so makinig po kayo doon kasi may mga testimonials po tayo, 'di ba? So, kasi mamaya po, ayan, proceed po ako sa Ginubatan and sa Kamalig. Ayan, so God bless you all. Promo po kami. Ayan, so limited stocks po lamang yan. And mag-join po kayo sa ating Health and Livelihood Program, which is kalusugan at pangkabuhayan program. So, lahat po dyan, marami kayong pwedeng pagkakitaan. Regarding po dito sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito, yan, pwede kayo dito mag-recommend ng mga clients na gusto po magpakonsulta. Yan, so may mga incentives po kayong makukuha. Yan, through GCash po, makukuha ninyo ang inyong incentives. So, dito naman sa ating DJB Rent and Transcend, which is pwede kayo dyan mag-recommend ng mga guests at gusto pong mag-rent. So, may mga incentives din po kayong makukuha. And of course, yung ating marinated special bangus, which is pwede kayong maging reseller. Ayan, so magdala lamang po kayo ng barangay clearance and of course, one valid ID para po kayo ay ma-official distributor ng ating marinated special bangus. Diyan naman po sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay, which is dalawa pong swimming pool dyan. Ayan, pwede kayo dyan mag-relax, mag-enjoy at mag-rejuvenate. At pwede po kayo dyan mag-recommend ng mga guests or magkakaroon po ng mga team buildings, conference or wedding or any man na okasyon na darating sa inyo. Ayan, pwede kayo dyan mag-recommend para po magkaroon kayo ng pagkakakitaan. So, ang dami pong pwede ditong maidagdag sa inyong mga income. Kailangan lang po
commitment, and focus. Ayan, so kailangan lang, 'di ba? Prayer muna, 'di ba? Prayer and action. Ayan, so 'yun. So, sabi ni Nanay Extinction, ayan, so salamat po. Ayan, so maraming salamat po. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito, and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Presena. This is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. See you on tomorrow. Ayan, so good health, God bless, and Sunday, happy Sunday.